Napakasaya ng araw na ito mga kanyenero. What is up mga kanyenero? We're back again na naman pala sa isa na namang panibagong video. And for today's video mga kanyenero, mag-unbox na naman tayo ng isang item na ipinadala po sa atin ni TMKB. Gulat ka no, nandito sa harapan ng camera mga kaibigan. Dahil kanina diba nakaupo ako doon. Ngayon nandito na ako ngayon sa harapan dahil ipapakita ko sa inyo yung keyboard na ipinadala sa atin ni TMKB mga kanyenero. At ito ay ang GK61 mechanical keyboard 60% no. At alam ko mga kanyenero, yung 60% ay isa sa mga napakagandang size na kung saan yung 60% mga kanyenero ay nakakapag-less ng space sa inyong pinaglalaruan no. Kasi kung bibili kayo ng full keyboard sabay napakasikip ng lugar na pinaglalaruan nyo mahihirapan kayo doon. Pero kung gusto nyo masolusyonan yung bagay na yan no, nandito na yung keyboard na hinahanap ninyo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kanyenero, i-like nyo na tong video na to dahil sisimulan na natin ng unboxing. Let's go! So sisimulan na natin mga kanyenero yung pag-unbox netong keyboard to. Pero bago muna natin i-unbox syempre yung item, tingnan muna natin yung box na ginamit nila dito sa mismong keyboard. Ito yung box niya. Ito pala yung ginamit na box dito sa keyboard mga kanyenero. Nagustuhan ko yung design niya sa harapan mga kanyenero dahil hindi sila nagtipid ng kulay na kung saan is yung mga kulay dito is napakakulay, di ba? Napakalupit. Sabay may rainbow pa na nakalagay dito. Ito banda nakalagay dito yung kung ano ba yung nakalagay sa box kundi yung mechanical keyboard, okay? O yan, nabuksan ko na yung box. Siyempre, tingnan nyo muna yung box bago kong ipakita sa inyo yung mga laman. So bale, pag binuksan mo yung box, ayun yung makikita mo sa loob ng box. Napakalupit. Let's go. Ito yung keyboard. Yung keyboard mga kanyenero, and then naka-plastic pa yung keyboard. Good thing about this plastic mga kanyenero is mapoprotektahan ng plastic yung mga alikabok. Kundi natin yung mga gamit na nakalagay dito sa loob ng box para syempre makita rin ninyo. Okay? So bali wala nang laman yung box. As you can see, wala na naman yan. Tapon na natin, di joke lang. Napakaganda pa ng box. Ba't ko itatapon, no? Ang laman pala ng box mga kanyenero is yung keyboard, yung USB Type-C na kung saan is napakaganda nung kanilang nilagay ditong charger. And then nakalagay naman dito yung mga item or accessories na pwede mo magamit dito sa keyboard, no? Nag-provide din pala sila ng switch, o as you can see, nag-provide sila ng kulay black pati kulay brown. Then nagbigay rin sila ng mga puller na kung saan is nandito yung switch puller at keycaps puller. Then may nakalagay rin dito manual na kung saan is hindi natin binabasa pero babasahin natin to ngayon. Kaya syempre pag nasira nyo yung keyboard nyo is may warranty card kayo. Sirain na kaya natin to. So okay, ito na yung keyboard mga kanyenero. So as you can see, yung kulay pala ng keyboard is merong puti, sabay napapaligiran siya ng kulay blue. Bali yung mga blue dito is yung mga function ng keyboard. Then dalawa yung kulay neto mga kanyenero. So bali yung kulay nung isa is kulay black. Itong keyboard pala na to mga kanyenero is full keys, na kung saan yung sa mismong full keyboard is pwede mo rin ma-function dito sa mismong 60% na keyboard mga kanyenero. So tingnan naman natin ngayon mga kanyenero yung likod ng keyboard. Makikita natin dito sa likod ng keyboard mga kanyenero is yung dalawang clip fit niya para makuha nyo po yung gusto nyong angle dito sa keyboard. So naglagay rin sila dito ng rubber feet para yung keyboard is hindi siya magalaw kapag ginagamit natin siya. And dito din banda pala mga kanyenero, nakalagay na rin dito yung on and off ng keyboard para kapag gusto mong gamitin is pwede mo siyang i-on. Pumunta naman tayo ngayon mga kanyenero sa keycaps and switch ng mismong keyboard. Yung ginamit pala ditong switch is blue switch. Ano nga ba yung blue switch? Yung blue switch ay tactile and clicky. Isa daw to sa pinakamaingay na switch. So yung type pala na switch ito is optical gate-tune switch. At swappable pala tong keyboard na to mga kanyenero. Pwede mo i-mod yung keyboard mga kanyenero, and then pwede mo rin siyang i-customize. And pumunta naman tayo ngayon sa keycaps. So yung ginamit ditong keycaps is PBT double shot. Ang PBT double shot mga kanyenero, isa sa mga pinakamatibay na keycaps, and then hindi na madali mag-fade yung mga legends. Itong keyboard na to mga kanyenero is pwede siyang wired and pwede din siyang wireless.
Itong keyboard na to mga kanyanero is Bluetooth 5.1. Then itong keyboard na to is pwede nyo connect up to 3 devices. So saan ba natin malolocate yung charger niya? So malolocate natin yung charger niya dito sa taas ng keyboard. So dito natin makikita mga kanyanero yung kanyang charger. Napakaganda mga kanyanero dahil yung charger neto is Type-C na. And then updated na talaga, no? So alam ko mga kanyanero, inihintay nyo yung RGB light. Tamang-tama mga kanyanero, itong keyboard na to, isa sa mga maganda pagdating sa RGB light. May din tong light pattern. Hindi ko sure kung ilan yung light pattern na nakalagay dito sa keyboard. Pero makikita nyo na lang yan. Kaya ano pang hihintay nyo? Tingnan nyo na yung mismong light ng mismong keyboard. Let's go! Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a wave, the twilight, my only, my bestie. You fall into my life. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more. So ngayon naman mga kanyanero, ipaparinig ko naman sa inyo yung tunog nung keyboard. Alam ko kasi syempre nako-curious din kayo kung ano ba tunog nung keyboard na ipinadala sa atin. And then note pala mga kanyanero, yung nakalagay pala sa keyboard ko is blue switch. And ano bang hinihintay nyo? Pakinggan nyo na. Let's go! Kita ko na lahat ng features ng mismong keyboard na to. Bale, gusto ko palang sabihin sa inyo mga kanyanero, itong keyboard na to is napakaganda. And then bago ko pala to in-review is ginamit ko muna to para malaman ko kung ano talaga tong keyboard na to. Bale, unang-unang napansin ko dito sa keyboard is sobrang clicky niya mga kanyanero, na kung saan yung blue switch is sobrang lingay, no. Bale, nagustuhan ko rin yung backlit light niya. Kaso nga lang, hindi siya ganun kadami mga kanyanero dahil baling RGB light lang kasi nitong keyboard na to is 9 lang mga kanyanero, na kung saan yun lang talaga yung pattern niya. And then ang alam ko mga kanyanero, may software tong keyboard na to, pero hindi ko na sa inyo naipakita dahil hindi ko pa madal yung software dahil wala pa akong madadawladan. Kung kayo ay interesado dito sa keyboard na to, maaari lamang na pindutin nyo yung link sa description. Magkano nga ba tong keyboard na to? Mabibili nyo to sa halagang 2,092.70 pesos. Napakamura na netong keyboard na to para sa kanyang performance mga kanyanero. So, do I recommend this item? Recommended ko to mga kanyanero dahil napakaganda nung mga features neto. Lalo na kung gusto nyo yung keyboard na swak sa budget nyo. Kaya nga po mga kanyanero, maraming salamat po kay TMKB for sponsoring this video. Maraming salamat sa opportunity para ma-review yung product at para magkaroon rin ako ng ganitong keyboard. And yun na nga po mga kanyanero, sana nag-enjoy kayo. Have a nice day everybody. Goodbye! See ya! Peace out, everyone!